Hello everyone, welcome to my channel. Sa araw na ito, ituturo natin kung paano mag-download ng Netflix app sa ating laptop or sa ating mga computer. So, huwag nating patagalin. Unang-una, dito kayo sa start menu. Yan, right click nyo, i-click nyo lang. So mayroon na akong na-download na Netflix dito, mga ka-crazy. So ituturo ko kung paano ko dinownload. So dito kayo sa search windows. Yan, then i-type nyo store. Yan, Microsoft Store, click nyo. Tapos yan yung lalabas, mga ka-crazy. So dito kayo sa search ulit. I-type nyo Netflix. Yan, Netflix app, click nyo. So yan, mga ka-crazy. So ang nakalagay dito sa akin is this product is installed, kasi na-download ko na ito. So kapag hindi nyo pa na-download, ang nakalagay dito, mga ka-crazy, ay get. So i-click nyo lang yan. Pagkatapos start download na siya, or start downloading. Then after mag-download, kapag na-download nyo na siya, ganito ang lalabas. Yan, this product is installed. So ang gagawin nyo, i-launch nyo lang yan. Yan, get started. So magsasign, kung mayroon kayong Netflix na account, magsasign in lang kayo dito. So yan, ganun lang kadali. Close na natin. So yan. So kapag na-download nyo na yung Netflix nyo, dito nyo lang hanapin. So yun, ito na yung na-download ko. Yan. So yan, wala pa akong account, gagawa pa ako ng account. So yun lang, mga crazy. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo, paki-like and subscribe na rin for more tutorials. Maraming salamat, mga crazy.